nabuntis na kasambahay. Kumusta po sa inyo, Sitio Pangil? Tawagin niyo na lang po akong Alex, 27 years old. Taga rito lang po sa NCR o Metro Manila. Hindi ko na lang po sasabihin kung saang lungsod talaga. Baka po kasi may makatukoy pa kung saang subdivision nangyari itong ikikwento ko. Umiiwas lang po ako sa gulo. Alam niyo po kasi, Sir Jupiter, itong ibabahagi ko ay nangyari dito lang po sa kinalakihan kong private subdivision. Tapos nitong 2011 lang po ito naganap. Medyo bago-bago pa lang po talaga. At ang mga ito rin mismo ang mga dahilan kung bakit hindi ko inisip na makakasaksi ako ng mga gantong pangyayari. Kailanman, di ko inisip na masasaksihan ko kung paano gumalaw ang isang kasuklam-suklam na halimaw sa mismong Metro Manila at sa makabagong panahon. Sir Jupiter, sisimulan ko ang kwento sa pagsasabing anak mayaman po ako. Ang mga magulang ko ay may-ari ng mga franchise ng mga convenience store, fast food at gasolinahan. Ito ang dahilan kung bakit nakatira po kami sa isang private subdivision kung saan nga po ako lumaki. Ito po yung mga exclusive village na malalaki ang mga bahay, matataas ang mga bakod at may mga gwardya. Isang araw po noon may dumating na bagong kasambahay sa bahay namin. Si Ate Sally. Sabi kasi ni Mami Emily, kailangan na raw ng makakatulong ng isa pa naming kasambahay sa mga gawain. Mas mabuti na raw po yun para hindi ma-overwork ang nauna naming kasambahay na si Manang Delia. Si Manang Delia rin kasi ang tumatayong yaya ng kapatid kong si Rina na 5 years old noon. Sadyang mababait po kasi ang mga magulang ko, Sir Jupiter. Kapamilya ang turing namin sa mga kasambahay. Kumbaga kasalo namin sila sa hapag. Sabi kasi ng lolo Juanito ko, nagsimula rin ang angkan namin sa pagiging hikahos sa probinsya. Kaya palagi niyang paalala na maging mabuti kami at mapagkumbaba, pati na sa mga kasambahay namin. Itong si Ate Sally naman po, isang dalaga na siguro nasa mga 17 years old. Ulila na po ito at walang pagdadalawang isip ko pong sasabihing, napakaganda po nito. Napakaganda ng hugis ng kanyang mukha. Morena, pero napakakinis ng balat. Napaka-sexy rin po. Halata kahit palagi siyang balot na balot kung manamit. Palaging nakapadyama o pantalon, tapos hindi nagsusuot ng sleeveless. Kahit po kasi napakaganda, napakamahiyain naman ni Ate Sally. Sobrang conservative na babae. Medyo mahina nga po kung magsalita at ilag sa tao, kaya di niya pinapansin o kinikibuman lang yung mga nagpapalipad hangin sa kanya. Marami-rami rin kasi ang nagkagusto sa kanya ng mga trabahante sa lugar namin, kagaya na lang ni Kuya Romeo, driver ng best friend ni Mami, na si Tita Margie. Lumipas ang mga araw at linggo. Maayos naman po ang pagtatrabaho ni Ate Sally sa amin. Maayos siya kung maglinis, maglaba at magluto. Kaya naging maayos din ang buhay namin sa bahay. Gaya na lang ng mas napadali ang mga gawain
ni Manang Delia. Hanggang sa isang gabi, may bigla na lang nagparamdam na kung ano sa bahay. Pasado 9:00 na po noon at patulog na kaming lahat. Nasa first floor ang kwarto ko, katabi lang ng kwarto ng mga kasambahay. Dim light na lang ang bukas na ilaw sa kwarto ko at nakahiga na ako. Pero napadilat na lang ako nang makaamoy ng medyo malangsa. Hindi naman sobrang baho talaga, Sir Jupiter, pero para bang hilaw na karne na malapit ng mabulok. Sinubukan kong tukuyin kung saan galing yung amoy, hanggang sa napansin kong galing ito sa labas ng bintana. Sinubukan kong baliwalain kasi antok na talaga ako. Pero napabalikwas na lang ako ng bangon nang may marinig akong kaluskos. May tunog din ang nasipang timba doon sa may mga tanim na bulaklak. Dali-dali akong tumayo at agad binuksan ang bintana. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ko nang makatitigan ko ang isang matandang lalaki na hubot-hubad. Nasinagan siya ng ilaw ng poste sa labas. Nakita kong medyo maliit ang katawan nito at nakabako. Kulukulubot ang balat. Kalbo, medyo malalaki ang mga mata. Tapos naglalaway ang bunganga. Mukhang pati siya ay nagulat din sa bigla kong pagbukas sa bintana. Nang matauhan ay doon na ako nagsumigaw. Sino ba kako siya at anong ginagawa niya sa bakuran namin? Sumigaw pa ako para tawagin sina Daddy nang hindi inaalis ang tingin ko sa matanda. Ang lalaki naman ay tarantang tumakbo papunta sa bakod namin. Napamaang ako nang makitang nagawa niyang umakyat doon nang walang kahirap-hirap. Halos lumundag palabas. Doon na rin dumating sina Daddy Rico, Mami Emily at ang mga katulong. Sinabi ko sa kanila ang lahat. Dali-dali namang lumabas si Daddy para tignan ang bakuran at nakita nga po niyang may mga bakas ng mapuputik na paaroon. Sir Jupiter, pasensya na po pero bago ko pa man po ituloy ang pagsasalaysay, gusto ko lang pong balaan ang mga listeners sa mga susunod kong sasabihin. Masyado po itong nakakadiri. Pasintabi po sa mga kumakain. Meron din po kasing nakita si Daddy na mga bahid ng napakalapot na likido. Hinala ko yun ang laway ng matanda. Sabi naman ni Daddy, mukhang laway nga yung nasa lupa at yung nasa bandang gilid ng bintana ng mga kasambahay. Pero masama ang kutob niya sa isa pang mansa sa dingding. Nasa bandang ibaba lang ng parehong bintana. Hinala ni Daddy, mukhang katas daw ng pagkalalaki nung matanda. Napatingin kaming lahat kay Ate Sally. Si Ate Sally naman mismo ay napasimangot na lang at napayuko. Agad naman siyang niyakap ni Mami, tsaka sinabihang huwag siyang mag-alala. Hindi namin siya pababayaan sa mga manyakis na yon. Kami naman ni Daddy lumabas ng bahay para i-report agad sa mga gwardya ang nangyari. Ni-request ni Daddy Rico na parondahan ang paligid ng bahay namin kapag gabi. Naalerto naman ang security kasi nga nasa exclusive subdivision kami. Isang malaking kasiraan sa kanila kapag kumalat na may pagalang-galang manyak sa loob. Kinaumagahan po noon,
Sabay ulit kaming nag-almusal. Habang nilalagyan ni Ate Sally ng sinangag ang plato ko, pansin kong namumugto ang kanyang mga mata. Siguro dahil yun sa kakaiyak magdamag. Sa dami ba naman ng mga umaali-aligid na mga manyak sa kanya, malamang na hindi na talaga mapalagay ang kanyang kalooban. Nang mapag-usapan naman ni Daddy ang nangyari kagabi, nakayuko lang si ate habang sumusubo ng paunti-unti. Tinanong ako ni Lolo kung paano ko raw napansin ang manyakis na matanda. Sabi ko naman, nagsimula yun nang may maamoy akong malansa. Sinigundahan naman ako ni Manang Delia. Naamoy din pala nila yun mula sa kanilang kwarto. Tapos, sinabi ko rin kung paano tumakas ang matandang yun. Kako parang hindi siya tao kung umakyat at lumundag sa simentong bakod. Sir Jupiter, lahat kami ay natigilan sa sinabi ni Lolo Juanito. Hindi maganda to. Mukhang hindi nga basta tao yung tarantadong yun. Mukhang inaaswang ka, Sally. Tanong naman ni Manang Delia. Bakit naman daw aaswangin si Sally? Hindi naman ito buntis. Tugon naman ni Lolo. Hindi lang naman daw mga buntis ang inaaswang. Una, pwede namang matakam ang mga halimaw na yon sa ibang mga tao, maliban sa sanggol. At ikalawa, pwede ring gustuhin ng mga aswang ang mga tao para makapagparami. Dagdag pa ni Lolo, mukhang yung ikalawang dahilan ang tumutugma sa nangyari noong gabing yun. Patunay doon ang naiwang katas ng pagkalalaki ng matanda sa may pinagsilipan niyang bintana. Sir Jupiter, di na yata natiis ni Ate Sally ang usapan. Bigla na lang itong napatayo at lumakad papunta sa kanilang kwarto ni Manang Delia. Sinundan naman siya ni Mami para pakalmahin. Ako naman ay tumuloy na sa pagkain at nang makalis na papuntang school. Finals pa naman noong araw na yun, kaya di ako pwedeng mahuli sa exam. Lumabas ako ng gate sakay ng bisikleta ko. Di naman kasi ganoon kalayo ang school namin mula sa subdivision kaya pinapadyak ko na lang. Exercise na rin yun kahit papano. At noon ngang lalarga na sana ako, nakasalubong ko naman si Kuya Romeo. Nginitian niya ako tapos tinanong kung kumusta na raw si Ate Sally. Tinanong ko siya kung anong ibig niyang sabihin. Paliwanag naman niya, narinig daw kasi niya sa mga security na may manyakis na matandangang pumasok sa bakuran namin kagabi. Sabi ko naman ayos lang si ate, bagamat medyo apektado talaga siya sa nangyaring yun. Mas mabuti kako kung huwag niya munang abalahin. Nagkamot ng batok si Kuya Romeo. Inayos niya ang sombrero niyang kulay orange, tapos sinabi sa aking pakikumusta na lang daw kay Ate Sally. Tumango naman ako at saka nagpatuloy ng pumadyak. Yun nga lang po, takang-taka ako sa sinabi ni Kuya Romeo, Sir Jupiter. Alam na alam ko ang takbo ng utak ng mga security guards sa subdivision. Hindi nila basta ipagkakalat ang mga ganong insidente. Mas pipiliin nilang mag-imbestiga at kumilos ng tahimik. Yun nga, di ba? Kasiraan sa subdivision ang ganong balita kapag kumalat. Siguradong malilinti ka ng sino mang sikyo na basta na lang magdadadaldal.
Naging maayos naman po ang araw na yon para sa amin, Sir Jupiter. Ganon din ang mga sumunod pang araw at gabi. Hindi naman na po kasi bumalik yung matandang manyakis, subalit makalipas ang 1 linggo. Nang taka na lang kami nang tanungin ni Manang Delia si Ate Sally. Bakit daw ba ito lumabas noong nagdaang gabi? Nakita kong nagtaka rin mismo si ate. Sabi niya, hindi naman daw kasi siya lumabas. Wala rin naman daw kasi siyang pupuntahan. Sabi ko naman kung araw nga ayaw maglalabas ni Ate Sally sa gabi pa ba. Pero pinagdiinan ni Manang na talagang lumabas daw si ate. Lumabas daw ito ng kwarto nila tapos mga kalahating oras pa bago bumalik. Nasabi ni Mami na baka nag-sleepwalking si ate. Doon parang napaisip si Ate Sally. Sabi niya, baka nga raw naglalakad siya ng tulog. Pagkagising niya raw kasi, pagod na pagod ang kanyang pakiramdam. Nangangalay din daw ang kanyang bandang balakang at mga hita. Ang panaginip naman daw po niya ay ganoon lang din. Naglalakad siya sa mahaba at madilim na daan. Kaya naman pinag-ingat siya ni Lolo Juanito. Pinaalalahan ang ugaliing magdasal bago matulog at nang hindi binabangungot. Ang kaso, nagtuloy-tuloy po ang sleepwalking at mga bangungot ni Ate Sally kada gabi. Minsan, napapansin at napipigilan siya ni Manang Delia. Pero minsan naman ay hindi. Medyo matanda na kasi si Manang Delia, kaya hindi na basta-basta nagigising. Nalalaman lang naming naglalakad na naman ng tulog si Ate Sally kasi nananakit na naman ang balakang nito. Makalipas ang ilang araw, bakasyon na po namin. Wala na akong iisiping school projects kaya libre na akong magpuyat para maglaro ng computer games. Naalala ko, Dota ang nilalaro ko noon, tapos mga tropa ko lang din ang kasabayan ko online. Maghahating gabi po nang matapos namin ang isang game. Sasabay pa sana ako para maglaro pa ulit, pero kumuha sa pansin ko ang tunog ng pinto namin sa may sala. Mahina lang ang tunog nito. Yung bang parang nag-iingat na hindi marinig ng mga tao sa bahay. Kaya naman nagpaalam muna ako sa mga tropa ko, kako titignan ko lang baka kasi may nakapasok sa bahay namin. Pagkababa ko natanaw ko si Ate Sally sa labas. Binubuksan ng maliit na daanan ng gate. Lumabas nga po siya sa gate tapos sinarado ito ulit. Ako naman dahil sa pagtataka, maingat ko siyang sinundan sa labas. Walang katao-tao sa mga kalye ng subdivision. Nakita ko naman si Ate Sally na tuloy-tuloy lang sa paglalakad. Sinundan ko pa siya ng sinundan. Dumistansya nga lang ako ng mga 20 metro para hindi ako mapansin. Sakto lang na makita ko siya kahit malayo. Hanggang sa nakarating siya sa bandang dulo ng subdivision. May isang bahay doon na wala pang nakatira. Naglakad si ate sa gilid ng bahay na yon tapos pumunta sa may likod. Napakatagong bahagi na nun. Hindi na nga po masyadong natatanglawan ng pinakamalapit na poste ng ilaw. Sigurado rin akong walang sino man ang maiisip na doon dumaan kaya naisip kong baka may kinakatagpo pala si Ate Sally tuwing gabi.
Umikot ako sa kabilang bahagi ng bakanting bahay para makita si Ate Sally nang di ako napapansin. Nakita kong nakatayo lang ng tuwid si Ate Sally doon sa may sulok. Ilang minuto rin akong naghintay hanggang sa maalala ko ang tungkol sa pag-sleepwalking ng aming kasambahay. Medyo nag-alala ako, Sir Jupiter. Baka kakuwala sa wisyo si ate na naglalakad, pero medyo nagtataka rin. Kasi paano naman siya makakalakad ng tuloy-tuloy kung tulog siya? Tapos medyo malayo pa ang pinuntahan. Doon ko na naisip na lapitan si Ate Sally para tignan at gisingin. Subalit napahinto ako sa pinagtataguan nang makita kong bigla po siyang maghubad. Sir Jupiter, hihingi po ako ulit ng pasensya sa mga nakikinig ngayon. Medyo maselan po ulit ang bahaging ito ng salaysay ko. Huwag po kayong mag-alala kasi susubukan kong ilahad ang lahat sa maayos na paraan. Ayun na nga po. Bigla pong hinubad ni Ate Sally ang lahat ng mga damit niya. Wala po talaga siyang tinira maski panloob. Inilagay lang niya ang mga damit doon sa isang tabi ng simento tapos humiga. Napamaang ako kasi di ko po talaga inaasahan na gagawin niya yun. Idagdag pang napakaganda po talaga ng katawan ni ate, kaya talagang naistatwa ako sa kinatataguan ko. Ilang sandali pa po. Lalo pa akong nayanig nang makita ko ang mismong matandang pumasok sa bakuran namin. Ganoon pa rin ang itsura niya. Kulubot ang balat. Malalaki ang mga mata at nanlalaway. Yun nga lang ay nakasuot siya ng damit ng dumating. Mga damit na agad din niyang hinubad nang makita si Ate Sally. Nagtaka nga po ako kasi hindi man lang kumilos o umimik ang kasambahay namin sa paglapit sa kanya ng matanda. Nakahiga lang po talaga ito sa sahig na parang tuod. Hanggang sa tuluyan na nga pong lumapit yung hubot-hubad na ring matanda kay ate. Doon nga po, Sir Jupiter, may nangyari po sa kanila. Hayok na hayok at gigil na gigil yung matanda kay ate. Dinig na dinig ko rin ang ungol nila. Inaamin ko nga pong malamang tinablan na ako sa mga nakita ko kung hindi lang isang matandang pangit yung kasama ni ate. Ang ipinagtataka ko lang, para bang tulala lang si Ate Sally. Ibig kong sabihin, oo, umiindayog din ang balakang nito, pero kung susuriing maigi, habang nakahiga ay nakatingin lang ito sa langit. Nakatingin lang sa kawalan. Nang mapansin ko yun ay doon na po ako natauhan, Sir Jupiter. Di ako sigurado noon, pero paano kung wala sa loob ni Ate Sally ang nangyayari? Sir Jupiter, wala akong gaanong alam sa mga aswang, pero ang naisip ko po noon ay ang sinabi ni Lolo Juanito. Paano nga naman kung aswang ang manyak na matanda? At paano kung may hipnotismo palang ginagamit ang matandang iyan kay ate? Nangilabot po ako habang pinapanood sila, Sir Jupiter. Ang alam ko kasi malalakas ang mga aswang, anong magagawa ko laban sa isang yun? Subalit nang mapatingin ako ulit sa mukha ni Ate Sally, napansin kong tulala pa rin talaga ito. Wala man lang kahit anong emosyon
naalala ko ang mabait, mahinhin at mahiyain naming si Ate Sally. Doon ko na pinilit na lakasan ang loob. Dumampot ng 2 medyo malalaking bato tapos humugot ng malalim na hininga. Nang makabuelo agad kong itinapon yung bato malapit sa kanila at sumigaw. "Itigil mo yan! Hayop na matanda ka! Layuan mo si Ate Sally dahil kung hindi magtatawag ako ng security, pababaril kitang demonyo ka!" Napahinto sa pag-indayog ang matanda at napalingon sa akin. Nagngalit ang mga ngipin nito, tapos tarantang pinulot ang kanyang mga damit. Sinigawan ko siya ulit, kaya dali-dali na itong umalis habang inaangat pa ang kanyang pantalon. Nang medyo malayo na ito, hinagis ko naman sa kanyang isa pang bato na hawak ko. Sapol ito sa may batok. Natigilan ako kasi nakita kong namumula na talaga ang kanyang mga mata at medyo humaba ang mga ngipin. Mabuti na lang di naman po niya ako sinaktan. Inangilan lang niya ako, tsaka umalis na. Mabilis ko namang nilapitan si Ate Sally, Sir Jupiter. Napahilamos ako ng sarili kong palad sa mukha at muntik ko pang maiuntog ang ulo ko sa pader. Doon po kasi nakumpirma kong wala nga sa sarili si Ate Sally. Nakahiga pa rin ito at tulalang nakatitig sa langit. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-indayog ng balakang kahit wala na ang kapares. Siguro na udlot ang kanilang ginagawa kaya hindi pa tumitigil si ate. Nakakainis, nakakapikon talaga. Kung kumilos lang sana agad ako, hindi na sana naggalaw ng demonyong yon si ate. Pero paano ang mga nagdaang gabi na naglalakad ng tulog ang kasambahay? Nakakangilong isipin, nakakadiri ang matandang yun. Nilapitan ko pa si ate at tinapik ko ang kanyang pisngi. Pero hindi siya tumutugon. Tuloy pa rin sa paghindayog ang kanyang kasalanan. Ang ginawa ko, sinikmuraan ko ang kasambahay namin para tuluyan siyang mawalan ng malay. Pagkatapos sinuot ko sa kanyang mga damit at sinubukan siyang buhatin. Mabuti na lang talaga at atletik akong tao kaya kinaya ko naman kahit mahirap. Yun nga lang po, di pa man ako nakakalakad ay may napansin ako sa may lapag. Doon yun sa may pader kung saan nilagay ng matanda ang kanyang mga damit kanina. Isang sombrero na kulay orange. Pinulot ko yun. Ebidensya na eh. Maingat kong binuhat si Ate Sally pauwi ng bahay, Sir Jupiter. Mabuti na lang at wala naman kaming nakasalubong na sikyo. Di ko alam kung ano ang idadahilan kung sakali. Di ko alam kung paano ipapaliwanag kung bakit buhat-buhat ko ang kasambahay naming walang malay sa gitna ng gabi. Nang makauwi, sinalubong kami ni Manang Delia sa may gate. Kanina pa raw pala niya hinahanap si Ate Sally. Tinulungan naman niya akong buhatin si ate papunta sa higaan nila ni Manang. Pagkatapos dali-dali kong ginising sina Daddy, Mami at Lolo. Sabi ko may sasabihin akong napakahalagang bagay at wala akong pakialam kahit may mga trabaho pa sila kinaumagahan. Nakakatakot kasi talagang isiping may ganong demonyo sa paligid namin. Nakakatakot lalo't maraming mga babae sa bahay namin. Kasama na ang kapatid kong si Rina. Kahit inaantok pa sila, sinabi ko sa kanila ang buong pangyayari, Sir Jupiter. Sinabi kong baka hinihipnotismo si Ate Sally. Baka yun ang dahilan kung bakit lumalakad siya ng tulog noong mga nagdaang gabi. At baka napakaraming beses nang binaboy ng aswang na yon ang Ate Sally namin.
Sabi ni Lolo Juanito, posible nga ang hinala ko. Meron daw kasing paraan ng kulam na kung tawagin ay palipad hangin. Gagamit daw ng itim na mahika ang isang tao o aswang para magawa niyang impluensyahan ang isipan ng iba. Pwede nga rin daw itong gamitin para magpasa ng mga karamdaman. Hindi nga lang daw ito madaling gawin, pero posible. Napausal ng dasal si Manang Delia. Sabi naman ni Mami, siguro mas mabuting huwag muna naming sabihin kay Ate Sally ang lahat, lalo kung hindi niya maalala ang mga nangyari. Hahanap lang daw kami ng tamang tiyempo kasi baka tuluyan itong masiraan ng bait kapag nabigla. Napatanong naman si Daddy kung sino kaya talaga ang matandang yun. Doon ko naman naalala ang sombrerong orange na pinulot ko. Pinakita ko ito sa kanila at saka sinabing alam ko kung kanino yun, pahayag ko. Hindi po ako sigurado sa totoo lang, pero di ba Lolo, may kakayahan ang mga aswang na magbago ng anyo? Kaya kutob ko po, si Kuya Romeo mismo ang aswang na yun. Sa kanya po kasi itong sombrero. Sumang-ayon naman si Mami na kay Kuya Romeo nga yung sombrero. Sila mismo ay nakikita din nilang palagi yung suot ng driver ng kapitbahay. Paalala naman ni Lolo, mag-ingat din ako sa pagbibintang. Oo, posible naman daw talaga ang hinala ko. Pero mahirap pa rin kasing magpakasigurado. Paano naman daw kasi kung kapareho lang yung sombrero, di ba? Kaya naisip kong matyagan na lang muna si Kuya Romeo. Napagkasunduan din naming mag-anak na maglagay ng mga pangontra sa palibot ng bahay para di na makapasok ulit ang aswang. Pagkatapos mag-usap ay bumalik na kami sa kani-kanyang mga kwarto. Yun nga lang ay hindi talaga mawala sa isip ko ang nangyari. Kaya di na ako bumalik sa paglalaro ng Dota. Humiga na lang ako tsaka sinubukang makatulog. Nang sumunod na araw, napansin naming wala nga pong maalala si Ate Sally, Sir Jupiter. Nagtataka lang siya kung bakit nangangalay na naman ang balakang at masakit ang bandang tiyan. Sabi ko na lang sa kanya, nakita ko siyang palabas ng pinto kagabi. Kako napigilan ko naman siya agad at naibalik sa kanilang kwarto. Humingi naman po ng dispensa sa akin si Ate Sally. Dugtong pa niya, hindi raw talaga niya alam kung bakit naglalakad na siya ng tulog. Dati naman daw sa kanilang probinsya, nakakatulog naman siya ng maayos. Tahimik na gumulong ang mga oras noong araw na yon, Sir Jupiter. Pumunta sa kani-kanilang mga opisina sina Mami at Daddy, tapos umalis din si Lolo Juanito. Ako naman ay pumunta saglit sa school para magpapirma ng clearance, tapos umuwi na rin agad. Mga bandang 4:30 ng hapon ay nasa bahay na ako. Nasa balkonahe ako ng second floor noon at nagmemeryenda kami ni Rina. Nagulat na lang ako nang biglang mapansin kong may sumisigaw sa tapat. Doon yun galing sa bahay ni na Tita Margie. Ito po yung best friend ni Mami na nakatira sa tapat lang ng bahay namin at ito rin ang amo ni Kuya Romeo. Narinig kong galit na galit si Tita Margie. Tipong nanggagalaiti po talaga. Sinubo ko ang natitirang sandwich ko tapos tumayo para tingnan kung ano ang nangyayari. Pagdungaw ko, nakita kong pinagsasapak ni Tita si Kuya Romeo. Pinapalayas niya ito. Sinasabihang ayaw na raw niya itong makita ulit kailanman. Ilang sandali pa, may dumating ng mga security guard. Sinabihan ko ang kapatid ko na ubusin na ang kanyang sandwich at hintayin lang ako roon sa balkonahe.
Tapos mabilis akong bumaba at lumabas ng gate. Naabutan kong sinasamahan na ng mga guard si Kuya Romeo palayo sa bahay ni na Tita Margie. Pero napalingon pa saglit si Kuya Romeo sa akin bago biglang yumuko at nagpatuloy sa paglalakad. Noon ko napansing hindi na nga niya suot ang paboritong sombrero at meron din siyang benda sa batok. Nilapitan ko si Tita Margie na talagang namumula pa rin sa galit. Mukhang kakatapos lang maligo kasi naka-bathrobe lang ito. Kinumusta ko siya para siguraduhin maayos lang siya. Hindi ko pa kasi nakikita ang asawa niyang si Tito William sa paligid, kaya baka di pa ito nakakauwi. Sabi naman ni Tita, ayos lang naman daw siya at di naman nasaktan. Hindi lang talaga niya inaakalang ganun pala kabastos ang kanilang pinagkakatiwalaang driver. Ayoko sanang magtanong kung anong nangyari pero sadyang nakuha ng sinabi niya ang pansin ko. Galit na salaysay niya. Ang kagong yun, bastos, nakakadiri. Nahuli kong sinisilipan ako habang naliligo. Tapos hawak pa niya yung pinaghubaran ko. Nakakagigil, nakakabwisit talaga, mapapatay ko talaga yung manyak na yun kapag nakita ka ulit yun. Hayop siya, hayop! Sir Jupiter, dahil po sa mga nasaksihan at narinig ko, kumbinsido na akong si Kuya Romeo talaga yung matandang aswang. Yun nga lang di ko malaman kung matutuwa ba ako na napaalis na siya sa subdivision namin o kung dapat ba akong mabahala. Kasi hindi namin siya nakumpronta. Idagdag pang malakas talaga ang kutob kong ilang ulit na niyang nagalaw si Ate Sally. Pasado 5:00 naman po nang dumating si Lolo Juanito, Sir Jupiter. May kasama itong isang babae na siguro nasa mga 40 anyos. Sabi ni Lolo, yun daw si Aling Lorna, isang albularya. Gusto niya raw kasing patignan si Ate Sally at malaman kung bakit ito naglalakad ng tulog. Yun ang sinabi ni Lolo sa harap ng mga kasambahay. Pero alam kong gusto niya talagang masuri ng albularya kung ano ang ginawa ng aswang kay Ate Sally. Pumayag naman po si Ate Sally kasi gusto na raw niyang matigil ang kanyang pag-sleepwalking. Pumasok si Ate Sally, Manang Delia at Aling Lorna sa kwarto ng mga kasambahay. Gusto ko sanang manood kung anong ritual ang gagawin ng albularya, pero bawal daw kaming mga lalaki roon. Kaya naisip kong siguro ay susuriin nga ni Aling Lorna ang sinapupunan ni Ate Sally. Naghintay lang kami ni na Lolo sa may sala. Kasama naming nanonood ng TV ang kapatid kong si Rina. Dumating sina Mami at Daddy. Agad naman namin silang sinabihan tungkol sa albularya. Sinalaysay ko nga rin sa kanilang nangyari kay Tita Margie, kaya dali-daling lumabas si Mami para puntahan ang kaibigan. Si Daddy naman ay tumawag na lang muna sa isang restaurant para magpa-deliver ng hapunan. Mga 6:30, nayanig ang buong bahay nang umalingaw-ngaw ang palahaw ni Ate Sally. Dali-dali naming kinatok ni na Lolo at Daddy ang pinto ng kwarto ng mga kasambahay. Nag-aalala kung ano ba ang nangyayari kay ate. Napakalakas kasi ng hagulhul nito. Sinasabi niyang hindi niya raw matatanggap ang kung ano. Pinagbuksan naman kami ni Manang Delia. Paliwanag niya, sinabi raw ng albularya na buntis nga si Ate Sally. At hindi isang tao ang ama ng bata. Sir Jupiter, magkakahalong awa, pag-aalala at kilabot ang bumalot sa akin noon. Naaawa at nag-aalala ako para kay Ate Sally namin. Samantalang kinikilabutan naman ako sa isiping anak ng aswang
ang nasa sinapupunan niya. Nakakatakot isiping magluluwal siya ng isang halimaw. At nakapanghihilakbot din ang posibilidad na baka nasa paligid lang ang ama ng sanggol. Tuloy-tuloy sa pag-iyak si Ate Sally. Di namin malaman kung paano ipagtatapat sa kanya ang mga nakita ko at ang posibilidad na si Kuya Romeo nga ang aswang. Nagsalita na rin si Aling Lorna at sinabing kailangan daw maipalaglag ang bata sa lalong madaling panahon. Una, hindi raw maaaring mabuhay ang isang aswang. At ikalawa, maaari raw mapahamak si Ate Sally kapag lumaki pa ito sa kanyang sinapupunan. Ang problema po, Sir Jupiter, sobrang conservative na babae po talaga ng kasambahay namin. Ayaw niyang ipalaglag ang bata. Ayaw raw niyang pumatay ng isang inosenteng sanggol kahit pa sabihing hindi tao ang batang yun. Wala pa rin daw itong kinalaman sa kasalanan ng kung sino mang tatay niya. Nabulunan kaming lahat kasi may punto naman si Ate Sally. Aswang na akong aswang, pero inosente pa rin ang batang yun. Kaya naman wala pong nagawa ang albularya at si Lolo Juanito. Mungkahi na lang ni Ate Lorna na painumin si Ate Sally ng gamot na makakapagpahina sa dugong aswang ng bata. Kumbaga aasa kami na tumalab ito at mailuwal na purong tao ang sanggol. Doon ay pumayag naman ang umiiyak pa ring kasambahay. Lumipas po ang mga araw na natiling wala sa sarili si Ate Sally. Palagi itong umiiyak at balisa. Ang dating mahiyain at hindi palakibo, tuluyan ng di makausap ng maayos. Nakakakilos pa naman ito sa mga gawaing bahay pero madalas nang mali-mali. Unti-unti na ring bumagsak ang kanyang pangangatawan. Nangangayayat at nawawala na ang pagiging balingkinitan. Nakakapagtaka rin po kasi napakabilis ng paglaki ng kanyang tiyan. 1 buwan pa lang ang lumilipas, parang 4 o 5 buwan na ang laki nito. Sa mga panahong yun naman ay nanatili kaming nakasuporta kay Ate Sally. Ako, si Mamit Daddy at si Manang Delia. Ang bunso kong kapatid naman ay pinagbakasyon muna namin sa kuya ni Mami. Ayaw namin siyang matroma sa kung anumang kababalaghan ang mangyayari pa sa bahay. Siguro dahil na rin sa suporta namin, kaya nakakangiti pa kahit papaano si Ate Sally. Ngunit isang gabi po, nagising na lang kami ng biglang impit na mapasigawang kasambahay. Namimilipit ito sa sakit. Napakakirot daw kasi ng kanyang tiyan. Kitang-kita rin naming gumagalaw ang bata sa loob ng kanyang sinapupunan. Imposible, kasi magdadalawang buwan pa lang ito noon. Kasabay nito may narinig kaming mga yabag sa bakuran, kaya mabilis naming sinarado ni Daddy ang lahat ng mga pinto at bintana sa buong bahay. Todo na ang kabog ng dibdib ko noon. Kita kong namumutla na rin si Mami sa kilabot. Si Manang Delia naman ay napapadasal na lang dahil hindi na malaman ang gagawin. Bigla naman kaming binulyawan ni Lolo Juanito. Bakit daw sinarado namin agad ang lahat ng mga bintana nang di man lang sinasabuyan ng asin ng bakuran? Doon kinabahan kami nang si Lolo na mismong kumuha ng lagayan ng asin sa kusina. Pipigilan pa sana namin siya ni Daddy pero tuluyan na itong lumabas sa back door.
narinig na lang namin itong sumisigaw. Punyeta kang halimaw ka! Bibiktimahin mo pa talaga itong si Sally, ha? Walang hiya ka, aswang ka na nga, bastos ka pa! Ang dapat sa'yo pinuputulan eh! Narinig naming may kumaripas ng takbo sa bakuran, Sir Jupiter. Tapos biglang kumalabog ang gate na animoy may bumangga doon. Sumilip ako sa bintana ng sala at naabutan kong may umaakyat sa mismong gate namin. Nang makarating sa tuktok ay agad na rin itong lumundag palabas. Noon din po ay huminahon na rin si Ate Sally at nakatulog, Sir Jupiter. Yun nga lang kinaumagahan, tuluyan na pong nagbago ang ugali nito. Kung ilalarawan ko, tila ba tuluyan ang bumaon sa kanyang pagkatao. Ang kilabot. Iyak na ito ng iyak sa buong maghapon. Nakikiusap sa amin na huwag daw namin siyang pababayaan. Nagmamakaawang ilayo siya sa matandang aswang. Pagod na raw siya sa pinagdadaanan. Ayaw na raw niyang mahirapan ng ganun. Ayaw pa raw niyang mamatay. Gumulong pa po ulit ang mga araw at gabi. Napapadalas ang pagwawala ni Ate Sally at ang pagpaparamdam ng aswang. Umabot na nga rin sa puntong ayaw nang inumin ni Ate Sally ang gamot galing kay Aling Lorna. Sinusuntok na niya ang sariling tiyan. Naglalaway. Nanginginig at nagtatagis ang mga ngipin. Sinusubukan namin siyang pigilin pero sadyang mas malakas na ito sa amin, Sir Jupiter. Para siyang may sapi. Yun nga lang ay wala siyang ginagawa kundi subukang saktan ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Sanggol na animoy pumapalag din sa pamamagitan ng paggalaw sa loob. Hanggang sa sumapit ang 3 buwan ng pagbubuntis ni Ate Sally. Hinang-hina na po si Ate Sally. Ramdam mo pa rin ang magkahalong galit at kilabot sa kanya. Pero hindi na niya halos maikilos ang payat na katawan. Wala na ring humpay ang kanyang pagsusumigaw noon, tapos galaw na ng galaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan, kaya ipinatawag na ulit ni Lolo Juanito ang albularya upang matignan si ate. Doon nga kinumpirma ni Aling Lorna na manganganak na ang kasambahay namin. Oo, 3 buwan pa lang ang tiyan ni Ate Sally, pero sadyang iba lang daw talaga ang paglaki ng sanggol kapag hindi tao ang ipinagbubuntis ng isang babae. Mga bandang 9:00 po ng gabi nang maghanda na ang albularya para sa panganganak ni Ate Sally. Naghanda na ito ng mga magagamit kasama na ang isang palangganita ng maligamgam na tubig. Kita kong hinaluan din niya ito ng holy water. Nagtirik din siya ng mga kandila sa altar at pinagsuot si ate ng rosaryo sa lieg. Nang handa na ang lahat, pinalabas na niya kami ni Lolo at Daddy. Kasama lang ni na Ate Sally at Aling Lorna sa kwarto, sina Mami at Manang Delia. Dinig na dinig namin ang palahaw ng nanganganak na babae habang nagsasaboy kami ng asin sa buong bakuran. Napakalamig ng gabi na yon, Sir Jupiter. Pero tagaktak ang pawis ko. Nag-aalala kasi talaga ako kung ano ang mangyayari kapag nailuwal na ni Ate Sally yung bata. Bukod pa, may humahalo ring kakaibang lamig sa hangin. Di ko tuloy maiwasang panayuan ng mga balahibo sa katawan.
Ilang minuto pa po narinig na namin ang iyak ng sanggol mula sa loob. Kasabay nito ang biglang pagsigaw ni Mami. Kaya dali-dali kaming bumalik papunta sa main door ni na Daddy at Lolo. Subalit di pa man kami nakakapasok ay nagulat na lang kami nang may lumundag ng napakataas mula sa labas ng bakod. Dumiretso ito sa ibabaw ng bubong ng bahay. Bahaging hindi namin nasabuyan ng asin dahil di namin basta maabot. Biglang atas ni Lolo na pumasok na kami at ikandado ang lahat ng mga pinto at bintana. Hindi ko na malaman kung ano ang papakinggan doon kasi nagkanda halo-halo na sa tenga ko ang iyak ng bata, hiyaw ni Mami at ang kaluskus sa bubong. Nang maisara ko na ang mga bintana, mabilis naman akong pumunta sa kwarto ng mga kasambahay. Doon nadatnan kong nasa labas na ng pinto si Mami. Umiiyak sa kilabot. Sumilip din po ako agad sa loob, Sir Jupiter. Doon ko nakita ang isang sanggol na sobrang kulubot ng balat, parang balat ng isang matanda. Patulis din ang tenga nito at may maliliitin ng ngipin. Kahit bagong silang pa lang. Si Ate Sally naman ay inaasikaso pa rin ni Aling Lorna at Manang Delia, ngunit wala na itong malay. Tuloy-tuloy ang mga kaluskos sa bubong. Pinupukpok na nga ng aswang ang yero, siguro dahil hindi niya ito magawang butasin. Walang ano-ano, bigla namang kinuha ni Lolo Juanito ang batang aswang. Binalot niya ang katawan nito sa medyo makapal na kumot tapos dinala palabas. Kinabahan na naman kami ni na Mami at Daddy kasi baka kung ano na ang binabalak ni Lolo, kaya mabilis namin itong sinundan para pigilan. Tanong ni Daddy, "Pa, ano bang binabalak niyo? Anong gagawin niyo sa bata?" Nagulat naman kami nang sabihin ni Lolo na isasauli raw niya ang bata sa demonyo nitong ama. Siguro naman daw ay walang palag si Ate Sally doon kasi hindi naman papatayin ang sanggol. Hindi rin daw kasi makakapayag si Lolo na manatili yung aswang na bata sa bahay namin. Naunawaan naman namin si Lolo, kaya sinamahan namin siya ni Daddy sa labas. Binuksan ko ang gate sa kanila pag nilolo Juanito ang sanggol sa simento. Nagdasal tsaka tinapik niya ang ulo ng bata. Pagkatapos pumasok na ulit kami sa gate. Kasabay din po noon ay lumundag mula sa bubong ang kung sino papunta sa harap ng bahay namin. Hindi namin siya nakikita kasi nanatiling sarado ang gate. Pero ramdam naming naroroon na ito sa tabi ng sanggol. Sabi ni Lolo Juanito, "Kunin mo na yung anak mo at wag na wag ka nang bumalik pa rito sa amin. Huwag ka nang maghanap ng ikakapahamak mo dahil hindi na kita sasantuhin kapag nakita pa kita ulit." Ilang sandali pa. Narinig na lamang naming nagpasalamat ito, Sir Jupiter. At hindi ako pwedeng magkamali. Boses ni Kuya Romeo ang narinig ko. Sir Jupiter, 3 araw na walang malay si Ate Sally pagkatapos ng gabing yun. 3 araw din namin siyang inasikaso, habang nanatili naman ang albularya sa bahay. Nang magising, iyak lang po ito ng iyak. O di naman kaya ay tulala. Alalay lang muna kami sa pagkikipag-usap sa kanya kasi baka may kung anong matrigger sa emosyon o alaala niya. Hanggang sa siya na mismo ang unti-unting nakikipag-usap sa amin. Ramdam na ramdam naming pilit niyang ibinabalik ang dating sarili, bago pa man nangyari ang lahat. Umabot din sa puntong natanong niya kay Aling Lorna kung paano kaya siya nabuntis ng aswang. Doon na namin isinalaysay sa kanyang lahat ng nasaksihan ko.
Sir Jupiter, hindi madali para kay Ate Sally ang lahat, lalo't wala na nga siyang malalapitang mga kamag-anak. Ilang buwan din siyang nalugmok noon. Nahihiya na nga po siya kasi hindi na niya nagagampanan ang trabaho sa bahay. Pero hindi na namin inintindi yun. Ang mahalaga ay makabangon siya ulit. Bagay na nangyari rin naman. Sumigla nga po siya ulit at bumalik din ang dati niyang ganda. Napakaganda pa nga rin po hanggang ngayon. Sa ngayon po, naririto pa rin si Ate Sally sa amin. May bago na rin kaming kasambahay kasi nagretiro na si Manang Delia. Bilib nga po ako kay Ate Sally namin kasi naibalik nga niya ang kanyang sarili. Tatahimik, pero may tinatago palang katatagan. Yun nga lang matatag din ito sa paninindigang hindi na raw talaga mag-aasawa. Masaya na raw siyang inaalagaan niya ang kapatid kong si Rina. Mabuti na lang din at hindi naman na bumalik ang pesteng aswang. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Jupiter. Ang kwento ng maganda naming si Ate Sally. Pero bago ko pa man tuluyang tapusin, gusto kong ipaalala sa lahat. Mag-ingat tayo sa mga tao o nilalang na nasa paligid natin. Hindi natin alam kung sino sa kanila ang kayang magdulot ng matinding lagim sa buhay natin. Magandang gabi po.